naman ba't di ko sinasaway? Kasi kalaglag. Wala, kabawi. Ayan, guys! Oh my God! Ka. Di ba hindi pa ako nakakaganto sa'yo? Sorry na. Huwag ka na magalit sa akin. Kasi pag Nako, guys. nagalit ka Okay! na ako, syempre. Para hindi naman kayo mainip. Papasok ko muna kay Marian itong camera. So, Daddy, dapat mo muna sa itong camera. So, kausapin mo lang sila dyan. Magbibis lang ako sa gitna ako. Mm. So yun guys, Gusto mo na ring light para maliwanag. kakantayin ko walang copyright para ano, ipapractice na natin. Good style dyan. Yes. Taktay tayo dyan! Diba na, diba? Para ako nililoy. Okay na Oh, yan. Idol Mariano, maganda ka na! So, naka-on na yan, Daddy. So, dahan-dahan ka lang sa release mo. Okay? Bigyan natin yan. Ang ganda. Ako Ay, po. guys, mamaya alis yun eh. Na mami? Yes. Release na ako, Guys, Daddy. yun siya na. Super. Always, magana ako. So, mag-edit si Marian. Taktay tayo dyan, guys. Saya-saya ni Idol Mariano, mamaya mababadrip niyan, guys. Oh, no! Yeah. Kaya guys, saan tayo ngayon, wait lang. Download lang natin yung picture niya para malagay natin dun sa recording natin. A few minutes later. O, yan na! Bakit bigla na lang nag-iba? Oh, yeah! Di na tayo tulad nung dating masaya. Yes! So yun guys, pag nahihirapan na ako mag-record, pag nahihirapan na pala ako sa sa verse niya, syempre, Ay. Okay na ako. Ayan na! alis na tayo. Hindi lang, guys, ha? Ayan na, guys. Nandun na tayo, guys. Anong reaction ni Idol Mariano dito? Woo! Wow, huwag ganyan. Ano ganyan? Wala! Wag, t-shirt lang, t-shirt. Gusto ko yung ganito, Daddy, kasi ngayon nga, di ba pumayat na ako? Ngayon lang ako magsusot ng ano? Porkit pumad ka rin, no? Gusto nila ka yan, no? Huwag ganyan. Ay, mami, no? Baka bastasin ka sa daan. Paano ba ganito, Daddy? Magano naman ako? Hindi man siya masagwa. Wow, sawa. Oh. Wow. Mami, promise. Pwede mo gamit yan sa swimming pool tayo. Na Hindi naman beach, ito gano'n. bitch eh. Ano lang to eh. Dress to eh. Yan! Saka nag-nipple tape naman ako. Oh. Mami, no? Pangit ka dyan. Ay, Ah, ikaw na lang mo ay, naku po. Ang dali lang, guys. Ang cute ni Idol Mariano. Mami, parang mamamakaawa na siya, guys. Nakaganyan ka, tapos alis ako sa teacher Ay, ko. naku po. Daddy, minsan lang ako mag-ano, Sige, ikaw bala.
Bahala. Hindi mo na ako mapapagalitan yan. Saka minsan lang ako magsusuot ng sexy-sexy. Ayaw mo pa. Para saan pag pumayat ako kung di ko masusuot mga damit ko? Ang galing ni Idol Cindy na. Ba't ako lalabas? Yan, ganun ako. Ba't ako lalabas? Tapos, o tatalikod na lang ako. Tatalikod na lang ako. Tatalikod ako. Tatalikod ako. Tatalikod lang ako. Sige na, ganito ako. Wow, daddy no, nakakainis ka kanina ka pa. Inaano ko lang yung ano ko, kapakalan. Kapakalan, Wari. Ano, ikaw rin gumagaya ka, Wari. Huwag na tayo lumabas. O ngayon, bahala ako. Ngayon, bahala ako. Bakit? Oh. Naku. Pag ikaw pwede kang magsuot ng mga damit na gusto mo, daddy. Patay na. Naku. Nagtampo na ang Idol Mariano natin. Naku po. Naku, Hindi nakasimangot kinakaano. na. Mga Wari, ako kasama kita. Now, hindi alam ni Idol Mariano. Reaction ni Idol Mariano, guys. Hindi mo. Daddy, minsan lang ako magsusuot ng ganito. Ganyan. Woo! Ganyan sa swimming pool, sa dagat. Ganyan ko, pag gano'n. Daddy, ikaw nga nagbabahag ka eh. Nagbabahag talaga. Okay naman siya, oh. Hindi man masyadong ano, oh. Sakto lang naman, oh. Oh. Hindi mo nga rin ako kakausapin. Gusto mo lagi akong naka-jogging pants. Oh no! Ha? Ano yan? Oh, init pa. Oh, ngayon naalisan mo ako. Nagtampo Pinatay na. mo pa PC mo. Naku po, paghihiganti pala itong ginagawa Daddy, Paghihiganti parang pala kang tong- ano. Aray ko. Si Idol hindi naman nalatawa ko. Daddy. Oh, anong problema? Naku po, nagtampo na. Ayan na guys. Guys, ito naman yung hinihintay ko guys, yung pagsuyo naman ni Idol Cindy guys. Naku po, ito na naman tayo guys, ang sweet moment na naman guys ng Mardi. Woo! Ano ba sinasabi ng ibang tao? Di ba sabi mo kanina pangit? Di ba sa mata mo naman maganda ako? O di kahit pangit ka sabihin ng ibang tao, dapat hindi natin inaano. Paano nga ako maano sa labas, daddy? Kasama ng maganda. Matindi ang ginagawa ni Idol Cindy rito. Tatampo na guys ang daking. ganun ka. Bakit nga ayaw mo? Naku, umiyak na. Ang katawan mo. Ayaw ma-display ang katawan ni Idol Cindy po. Ayaw ni Idol Mariano na may makakita ang iba. Siyempre, mahal niya yun eh. Kaya yung reaction ni Idol Mariano, parang naiintindihan ko yan guys. Parang naiintindihan ko yan guys na huwag naman gano'n, naka-spaghetti ka eh. Pwede bang t-shirt na lang? Kaya yung parang gano'n. Diba? Hindi man nila ako titignan. Wala naman tao sa daan yan nung ulan. Oh my God. Ano mangyari dito guys?
Sabi niyo? Oh, anong masama doon? Hindi ako, porkit nasa Pilipinas ako, hindi na ako pwede magsuot ng damit na gusto kong suotin. Ganun ba yun? Ay, yan. Pag ikaw nakahubad, nakikita abs mo, nakikialam ba ako? Da. Oh. Pag ikaw nakabag, nakikita yung ano mo, nakikialam ba ako? Naku, nagsisilos na naman si Idol Cindy dito. Nagsisilos na naman si Idol Cindy rito. Naku, kailangan talaga ito na maggantihan itong dalawang ito. Oh, Daddy, minsan ko lang susuotin yung damit na gusto ko. Oh, pag ako nagsusuot ng damit na gusto Ang ko, lakas ng bawal trip. ako. Ang lakas ng trip ni Idol Cindy dito ah. Siyempre. Nanag ka. Pagod. Nakakagayan. Gusto ko lang ano. Maayos yung ano mo. Pananamit. Bakit pag maayos yung pananamit, hindi na babastusin? Marami nga dyan maayos pananamit pero nababastos Sandali. pa rin. Andali lang guys, natatawa ako sa prank ni Idol Cindy. Parang natatawa siya na parang ayaw niya ituloy kasi magtatampo si Idol Mariano. Pero sige pa natin siya, sige na sige. Ibang susunod mo kasi. Kung man, ang tawag dyan, backless. Oh, Bakalas ano. Pampakal lang natin. Pampakal lang. Pagpatulog. paano naging iisip pang kasal tsaka swimming pool? Murat ka eh. Siyempre. Yan yung susunod ng mga ano. Kakal. Daddy, hindi ako natutuwa sa'yo. Na hindi na natutuwa sa'yo, no? Yung suot mo. Oh no! Bakit ikaw lang may karapatan magsuot ng gusto mong damit? Nako, nagalit na! Ay ka dyan. O di mo na lang suot mo, nag-ubad ka kasi. Patay ka guys. Ano nang dapat gawin? Ano? Ano mag-isara mo? Ikaw nga, nagbag-bag ka sa balilim, diwan kita inano eh. Grabe naman, nagbabakag talaga. Tapos ngayon bubwisit ka sa akin. Ano? Ano ang gagawin pag ang utos ng damdamin? Hindi mo ako sasamahan? Nakasuot. Yung first lang, mag-t-shirt. Kasama ako. Mag-isa. Ayoko magpalit, bakit? Ikaw masusunod palagi? Wala maayos. O ikaw, pinapabayaan ka suotin yung mga damit na gusto mong isuot. Mahirap maging. Siyempre daw din. Gusto ko lang ano. Gusto ko lang ano nga. Ayaw kong ganyan kasi ano. Puro ka ano, hindi ko maintindihan, wari. Ayaw kong sinusuot mo. Wow. Paglaban mo, Idol Daddy? Mariano. Nakakainis ka na, kapag-usap ka nakatalikod ka, wari. Gusto ko magpalit. Mas maganda ako kung mag-t-shirt ka rin. Bakit? Sa ganitong damit ko, feeling ko na maganda ako eh. No? Inaasar talaga guys. Guys, inaasar talaga ni Idol Cindy si Idol Mariano talaga. Ang lakas talaga ng trip niya dito eh, ni Idol Cindy talaga eh. Inaasar talaga niya oh. Daddy, tara na, umalis na tayo. Gusto ko nang irampa tong damit ko. Talaga irampa. Ano event? Irampa talaga no? Ramp up more! Gusto ko, syempre ako, pumayat ako, gusto ko i-flex yung sexy body ko. Naka naman no? Ayan guys ha. Sabi ni Idol Cindy guys, yung mga ano dyan, napapapayat dyan. Kailangan tiray mo. Ipot mo, ipakita mo yung shape ng iyong katawan. Nak naman talaga, oh. Eh, pag may mga kaligo sa beach, umuulan, hindi man tayo na Yan. beach. Ano? Short. Nakakainis. Naiinis ako sa'yo, nabubwisit ako sa'yo. Hindi ko pa nag-visit ko. Ikaw na yung visit suit.
Inaasar nga talaga niya, no? Inaasar talaga ni Cindy, no? Oh, ikaw lang may karapatang mainis. Ba't di ako magagalit wari sa'yo? Pinipigilan mo mga gusto ko. Gusto mo naman ano, yung gusto mo. Naya naman pre. Oh, Pero ganyan, hindi gusto mo. bakit ako? May mga gusto ka rin na ayaw ko pero pinababayaan kita. Ang lakas ng trip dito, eh. Ang lakas talaga ng trip ni Idol Cindy talaga. Ikaw lang nag-iisip wari niyan. O ba't nakatalok mo ka ng kumot? Kada mag-away na tayo, magtatalok mo ka ng kumot? Bakbakin mo na! Bakbakin mo na, Idol Cindy, kung ano man yung prank mo ngayon. Problema sa suot ko. May damit pa rin naman ako. Hindi man ako nakapanty tsaka nakabra. Pati galit na galit ka. Ganun ba yun? Lagi, tara na! Nasasayang yung oras, wari. Bulag na pa no? Aray ko! Bitawan mo kasi! Bitawan mo! Isa! Bitawan mo! Patay tayo dyan. Woo! Sige ha, mag-ano ako sa labas. Maglalabas yung abs ko. Wow! Daddy, no? Pag malaki mo yung abs mo, bakit? Sexy na rin ako. Sabi ko sa'yo. Namin siya na. Ki! Namunwari ako. Taraw. True. Dumaga ka dyan! Umuulan pa! Umuulan! Humiga ka dyan! Nanginis ako sa'yo. Humiga ka dyan. Ayaw pa eh. Palit. Ito, gusto tayo. Na. O nga, ba't nagbago isip mo? Patas ka dyan. Na, patos na. A few minutes later. Ganda-ganda ng damit ko. Ang ganda-ganda. Tanggalin mo yan. Nagagalit na. Tanggalin mo na yan. Nagagalit O, na ba't si Idol nagagalit ka? Mariano. Ba't nalinigaw ka? Oh no! Siyempre, ganyan suot mo. Talaga. Hindi ka pa kasi ganyan. Hindi ka pa ganun ka-sexy. Mag-sexy ka muna yung talagang sexy na sexy. O bakit? At least payat na ako. O nilalait-lait mo pa ako ngayon. Nilalait. Daddy, aminin mo na kasi. Siyempre, ayaw mong makakita ng... O, diba? Aminin ko. Kinakausap ka ng maayos, magsalita kang maayos. Aminin ko. Aminin mo na kasi. Ano? Na ayaw mong may nakakita na iba. Na! Gusto ko ako lang nakakita sa katawan mo. Ang galing na pagkaka-acting ni Idol Cindy, ano? Ayaw ni Idol Mariano na may makakita ng iba. Naku naman. Siyempre naman, guys. Siyempre, pagkamahal mo yung tao. Sabi ko nga sa inyo. Pag mahal natin yung babae, guys, siyempre ayaw natin masuot ng ganyan na medyo labas ang katawan. Siyempre, naiintindihan natin si Idol Mariano. Pagka ganyan talaga yung mga masinan talaga, guys, siyempre, pag bigyan natin ng damit na saktong pagsusuot. Naku naman. Nasa akin lang yan. Mais ka. Akong naninigaw. Sa akin lang yan. Naiirita ako sa'yo, Mariano din. Tumahimik ka. Naiinit mo. Mais ka. Nakakatawa ako. Tayo tayo dyan, guys. Wala, naiirita na ako sa'yo kanina pa. Woo! Yan o. Oh. Yan, nilalabas ko na yan. Inaalis mo kasi yung damit ko.
nakikita sa ano. Natatanggal-tanggal po. Yung gusto mong suotin. Natatanggal-tanggal pa. Natatanggal. Oo. Para di mainit. Oh no! Ulan. Tigilan mo ako sa kapilosok mo. Iinsa ko sa'yo. Diyos ko po. Ikaw pa galit. Ikaw na hindi pumapayag. Joko. Tigilan mo. Malis kaya ako ganito mag-isa, no? Naku, ayun na. Nagalit na rin mag-isa. Pag sinubukan ko, pag ginawa ko, Bulong kita. Sisigaw ako kita. siguro sa daan. Ngayon, galit na galit ka. Pag ikaw nakabahag, pag bakat na bakat yung ano, hindi ko man sinasaway. Bakat na bakat talaga. Alam mo ba't di ko sinasaway? Wala nga talaga. Wala ko, bawi. Alisin mo yan. Ah, ay, Dad, ayan, guys! Oh my God! visit ka. Di ba hindi pa ako nakakaganto sa'yo? Sorry na. Huwag ka na magalit sa akin. Kasi pag Nako, guys. nagalit ka sa akin, syempre, tatanda ka. Ayan na naman tayo, guys. Ang sweet moment na naman, guys, na nakakilig, nakaka-inlove na naman. Ito naman yung pinaka-favorite ko sa kanila, yung magkatabi, magkadikit, at mayroong kiss. Daring guys, puti buhok mo. Gusto mo yan? Oh my God! Ang tatanda. Tuwan mo. Nakaka-ingit. Bastos ka dyan. Nadi, trap lang. Hindi mo na mula Aray ko po, naiingit na po ako. Ang sweet naman ng mga to. Sorry na nga. Naku naman. Ba't sinisigawan mo ako kanina? Sinisigawan mo siya. Siyempre, ganun suot mo. Palit ka nga. Mag-t-shirt ka. Ayan guys, nai-love na naman kayo ano. Ayan na naman guys oh, nakikita mo na naman, nagkadikit na naman at nagkakalapatan na naman. Sana. Mag-t-shirt na. Alam, wait lang. Sige, mag-t-shirt na nga. Woo! Grabe guys ano guys. Minutes later. Sorry guys, apro mo yung vlog mo. Prank. Oh, na-proud. Nakalang talaga. Wow. Ako nag-prank sa'yo, huwag na hilihan ka. Wow. Akala ka hindi. Okay guys, yun na po ang ating reaction po today guys. Napakaganda po ng prank ni Idol Cindy guys dahil po sinusubukan lang po ni Idol Cindy kung paano mag-react at paano po ang reaction ni Idol Mariano sa kanyang suot. Okay guys, salamat po sa pagsama niyo po sa ating reaction today. Kung ikay bago pa lang sa aking channel, don't forget to subscribe and click the notification bell for more updated my videos. And thank you so much po sa lahat ng Mardi Nation po. And of course, sa vlog po nila Idol Mariano. Mabuhay po kayo, Mardi. And of course, Mardi Nation po. Maraming salamat. Guys, don't forget to subscribe and click the notification bell for updated my videos. Mabuhay kayong lahat. God bless you and more power.